pagbabalik ng Yamaha Men 50cc. Yan. Yan po. Uy! One click. Ayan po, ang Yamaha namin. Men 50cc, umaandar na. Next. Umaandar na siya. Tingin na yan. Tatakboy na. Bali, flarings na lang ang kulang yan. So, madali na lang yan. Kakabit na lang ang mga flarings. Okay na siya. Mga wiring, may kabit na rin. Nakaabang na siya para isalpak na lang. Ayan, ayan. Para sa headlight. Abang na rin siya. Seat cover niya, seat coveran na lang yan. Madali na lang.
Naliligo na si Yamaha men. Finished product. This is it. Finished product na siya. Yung dating dala-dala ditong for junk shop na siya. Eto na siya ngayon. Yamaha men. Ganda, di ba? Yan yung masipag na helper ko. Helper ko lang yan. Pinayos lang yan pero winawasingan niya kasi para matipan daw siya. Ayusin mo naman. Okay na. Belum.